Paano kumilatis ng co-op para siguradong ligtas ang investment? Nauna na akong nagsulat tungkol sa aking mga investment sa kooperatiba. Marami ang namangha sa aking nagawa, kaya nais kong ibahagi kung ano ang ginagawa ko para makapili ng magandang kooperative. Nagsimula akong mag-invest sa kooperatiba noong pang 2004. Mula sa portfolio na 45,000 pesos, lumaki ito sa halos 270 million pesos noong 2018. Binanggit ko din sa nauna kong article na mapanganib ang mag-invest sa kooperatiba. Totoo naman ito hanggang ngayon, kaya dapat ay ibayo ang pag-iingat. Marami kasi sa mga ito ay maliliit. Ayon sa ulat ng CDA, nasa 500 lang ang large cooperatives sa kabuuang 18,000 operating cooperatives sa Pilipinas. Pero kahit na ganito ang sitwasyon, patuloy pa din akong nag-i-invest sa kooperatiba. Ang susi ay pumili ng kaunti pero siguradong outstanding ang financial performance. Sa pagpili ng co-op, ginagamit ko ang COOP-PESOS. Ito ay naglalaman ng mga performance standards para sa mga kooperatiba sa Pilipinas. Ang pagsunod sa mga standards na ito ay magbibigay ng kasiguruhan at proteksyon sa mga miyembro ng kooperatiba para pangalagaan nito ang kanilang pera. Kasabay na rin ito na mapangalagaan ang viability at sustainability ng business operations ng co-op. Masusing ginagawa ito ng isang technical working group na binuo ng mga pantas, practitioners at policymakers at networks ng cooperative. Ipinatipad ito sa pamumuno ng National Credit Council at ng CDA. Ginagamit ang COOP-PESOS bilang supervisory at regulatory tool ng gobyerno at management tool naman para sa sariling kapakanan ng mga kooperatiba. Ang COOP-PESOS ay isang acronym na ang ibig sabihin ay ang mga sumusunod. C. Compliance with administrative and legal requirements. Tinitignan kung sumusunod ang kooperatiba sa patakaran ng CDA, BIR, LGU, at DOLE. O. Organizational structure and linkages. Sinusuri ang governance at membership structure at ugnayan sa mga federasyon at iba pang organisasyon. O. Operation and management. Tinitignan ang pagkakaroon o kawalan ng mga kinakailangang sistema, polisiya at pamamaraan. Plans and programs. Tinitignan kung may aprobadong annual plan at budget. Portfolio quality. Pagsusuri sa kalidad ng loan portfolio, ang pinakamalaking earning asset ng isang credit cooperative. Tinitignan kung nagbabayad sa tamang oras at halaga ang mga napautangan ng cooperative. Efficiency. Sinisiyasat kung may sapat na kita ang kooperatiba upang punan ang kanyang gastusin, pati na rin ang pagkakaroon ng malusog na kita. Sa stability, tinitiyak na may sapat na kapital ang kooperatiba at hindi umaasa sa pangungutang. Minamanmanan din kung may sapat na liquidity ang cooperative. Operations. Pagdami ng mga miyembro ng kooperatibang tumatangkilik ng mga produktubo nito at serbisyo nito. Nirerepaso din ang paglaki o pagliit ng utang mula sa mga financial institutions. Structure of assets. Sinisigurong ang mga ari-arian ng kooperatiba ay earning assets. Ang kabuuan nito ay magkakaroon ng total score na 100 points. Kung mapapansin, ang co-op ay mga performance indicators tungkol sa compliance at administrative functions, samantalang ang pesos ay mga financial performance indicators. Dahil dito, mas malaki ang puntos na binibigay sa pesos indicators kaysa sa co-op indicators. May 5 baitang ang rating system ng COOP-PESOS. Nangunguna dito ang mga very good na kooperatiba o yung mga nakakakuha ng 96 points hanggang 100. Ang mga kooperatibang ito ay alinsunod na magbibigay ng maganda, ligtas at malusog na operations. Sila ay sumusunod sa mga tuntunin at regulasyon ng gobyerno at malakas ang laban sa panahon ng mga panganib at financial crisis. Kung nakakuha ang kooperatiba ng 90 hanggang 95 points, nabibilang ito sa mga good na kooperatiba. Sila ay nakakapagbigay ng maayos, ligtas at malusog na operations. May mga areas operations na kailangan ng pansin na kung hindi maagapan ay maaaring maging problema ng kooperatiba. Kapag 80 hanggang 89 points ang nakuha, sila ay nabibilang sa fair na cooperative. May problema sa pagpapalakad ng credit operations ng kooperatiba na kailangang tugunan. Ang mga kooperatiba sa classification na ito ay hindi masyadong malakas kaya hindi handa sa panahon ng mga panganib at financial crisis. Ang mga kooperatibang nakakuha ng 70 hanggang 79 ay napapabilang sa mga poor na kooperatiba. Kailangan nito ng seryosong pagtugon sa mga kinakaharap na problems. Mataas ang posibilidad na magsara ito pero maaari pang maagapan kung lunas ay maibibigay sa lalong madaling panahon. Kapag ang score ay mas mababa sa 70, very poor. Very poor na ang classification ng cooperative. Hindi maganda ang gawain ng kooperatiba kaya kailangan nito ang seryoso at agarang pagtugon. Ang mga credit cooperatives dito ay mataas na posibilidad na magsara at maaaring iliquidate. Pinapasok ko lang ang mga kooperatibang kapilang sa good o very good rating o yung mga may 90 points pataas ang COOP-PESOS rating. 85 actually pwede na rin. Ito ay para masiguro kong ligtas ang aking investment. Sinisiguro ko ring makilala ang general manager at iba pang mga importanteng tao sa loob ng organisasyon para ma-develop ang aming business relationship. Habang nakikilala ko sila, mas tumataas ang kumpiyansa ko depende sa impormasyong aking makakalap. Karaniwang ipinagmamayabang ng mga kooperatibang good o very good ang kanilang COOP-PESOS rating. Makikita ito sa kanilang website at sa kanilang annual report. Pero ang pinakatiyak na makukuha ang COOP-PESOS ay sa audited financial statements kasama ng mga reports na isinusumite ng mga kooperatiba sa CDA. Kung gusto niyong malaman ang detalye sa COOP-PESOS, maaari niyong i-download ang buong manual dito. Bumisita lang sa vincerapisura.com at i-type ang COOP-PESOS sa search page. Ako si Sir Vince, dito sa Vigan Ilocos Sur, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan.